Ang Western Sydney International o Nancy Bird Walton Airport ay nakatakdang magbukas sa huling bahagi ng 2026. At magdadala ng mga kapanapanabik ng mga bagong oportunidad sa rehiyon. Ang mga panimulang flight path para sa bagong paliparan ay nabuuna at ang pamahalaan ng Australia ay hihingi ng puna mula sa komunidad tungkol sa mga flight path na ito sa panahon ng pampublikong eksibisyon ng Panokalang Environmental Impact Statement. Kapag umubuo ng mga flight path, ang koponan ng mga taga-disenyo ay ginagabayan ng isang hanay ng mga kadahilanan. Isang mahalagang kadahilanan ay ang ibang mga palipara ng Sydney at ang nakapalibot na airspace. Ang airspace ng Greater Sydney ay sumasaklaw sa lugar na pagitan ng Sutherland at Pargo sa Timog, ang Central Coast sa Hilaga at Mount Victoria sa Kanluran. Ang airspace sa itaas ng Greater Sydney ay ang pinakaabala sa Australia. Maraming mga paliparan ang gumagana sa lugar at may magkakaibang mga flight path at mga pamamaraan. Kabilang dito ang Sydney Kingsford Smith, Camden at Bankstown. Ang mga serbisyong pang-emerhensya at pinaghihigpit ang airspace sa palibot ng mga lupain ng militar katulad ng RAAF Base Richmond, Halsworthy Army Base at ang Orchard Hills Defense Establishment ay nagdidikta rin kung saan maaari at hindi maaaring lumipad ang mga aeroplano. Bukod pa rito, ang mga flight path ay kailangang magsasaalang-alang sa mga sensitimong lugar ng kapaligiran, katulad ng Greater Blue Mountains World Heritage Area sa Kanluran. Bagamat komplikado ang airspace ng Sydney, ang Environmental Impact Statement ng 2016 para sa WSI ay natagpo ang mayroong sapat na kapasidad upang ligtas na isama ang mga bagong flight path para sa WSI sa maabalang airspace na ito. Sa nang ng taong ito, maaari kang magbigay ng puna sa panimulang mga flight path sa panahon ng pagproseso ng panukalang Environmental Impact Statement. Ang iyong mga komento ay makakatulong na pagandahin ang mga flight path para sa mga detalyadong pagdisenyo. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang wsiflightpaths.gov.au.